Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Luzada Dilibo, kasama po yung ating co-inventor, co-founder, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot, kasama ang inyong lingkod, ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Beans Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Salamat sa iyo, aking Panginoon Jesus. Ako'y inibig mo. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat. Nakasulat po sa Juan, talata 1, kapitulo 9. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. At marapat isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Isang magandang araw na naman sa lahat nating mga kababayan. Yung ating mga ka-Doc Alternatibo, narito na naman tayo sa mga tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na magme-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin, mga kaibigan, wag na wag hong magkukumpiyansa. Bagkos na hindi natin naiiwasan yung mga pagkain na mga masasarap, kailangan ilagay sa isip yung magandang depensa. Kaya ngayong araw na ito, bibigyan ho kayo ng magagandang depensa para malayo ho tayo sa karamdaman. Kung usapin ng mga prutas, kasama ho dito natin sa selebrasyon, mga kaibigan,
yung pagkain ho ng pinya. Napakataas po ng kanyang abilidad at ito'y nakakatulong yung kanyang mga minerales, mga kababayan, na bromelain. Ito'y tumutulong para tutunawin yung masasamang mga mantika. Ito yung tinatawag nating mga uric acid. Pero may kombinasyon yan na ating gagamitin. Ihalo ho natin yan, tadtad-tarin ho natin yung pinya. Sa maliliit na bahagi kasama po yung pipino. Tadtarin natin at saka ipapasok ho natin kung meron tayong food processor dyan sa ating mga pamamahay. At siya siguro mga 3 pirasong pinya, katamang-tama ng laki. Kasama po yung 3 piraso ng pipino. At lalagyan ho natin ng pulot. Every timpla ho natin lalagyan ng pulot. Huwag hong kaligtaan ang fulvic minerals. At saka yung tinatawag ho natin na ito yung magnesium ascorbate. Ihahalo ho natin yan. Yan po yung ating iinumin. Bagkos before ho tayo pumunta ng mga handaan. Pagkatapos ng handaan, pag-uwi na natin, inumin na rin po natin yan. At yan ang malaking maiaambag sa ating mga problema. Hindi ho tataas yung ating uric acid. Hindi ho tayo tatamaan ng tinatawag nating arthritis. Kailangan ho natin isipin. Yung selebrasyon ay daraan lang po yan. Kailangan ho natin ng tumpak na solusyon. Pangalawang formula, ito yung paglaga ng ating saluyot. Alam mo ba yung saluyot, yung tagabang? Ilalaga ho natin yan, yung bali 10 dahon ng saluyot. Haluan ho natin yan ng malunggay at haluan ho natin ng pandan. Yan yung 3 trio combination. Kapag inilaga mo yan, naiiwasan ho yung constipation, naiiwasan po yung pagtaas ng glucose sa iyong dugo para sa mga taong diabetic. Sundan ang ganong proseso para itama po yung iyong pangangatawan. Sundan po natin yung ating mga lituntunin para ikaw, kaibigan, na nakikinig ho dyan sa ating programa, mabibigyan ho ng tumpak na gabay. At huwag hong kaligtaan yung pag-inom ng 2 litrong tubig sa isang araw. Kaya katumbas po yan ng 8 baso ng tubig with a fulvic minerals. Sa ganong pamamaraan, naiiwasan po yung stroke. Binabalanse po ng magandang sirkulasyon sa pamagitan ng fulvic minerals at saka magnesium ascorbate, kasabay po yung ating tubig, mga minamahal nating kadok alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Kaya ikaw, kaibigan, para maging malakas yung ating pangangatawan, huwag kong magtubiling pasyalan yung ating mga nalalapit na mga branches at kailangan, importante na daluhan po yung ating herbal and holistic seminar, ang pagbabalik ng ating multi-awarded Filipino inventor at yung ating co-founder, co-chairman, co-inventor Magdalena Dilibo. Ayan po yung ating panawagan sa lahat po nating mga membro na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Kaya kung ikay merong problema sa iyong pangangatawan, huwag hong magatubili. Hinihikayat ho kayo na pasyalan po natin yung ating mga nalalapit na mga branches para mabibigyan ka ng tumpak na solusyon. Solusyon ang pag-uusapan. Isa naman pong membro natin na nagpapatunay na natulungan dahil itinuro natin sa ating programa at sinundan ito. Narito yung kanyang testimonya, mga kadok alternatibo. Maria B. Pascual, Ilang taong gulang? bale 79 years old. Anong trabaho niyo noon, ma'am? Domestic sa Rome. Ayan. Ma'am, ano yung karanasan niyo habang dito na kayo sa Doc Alternativo? Doon parang mahina, pero lumakas, sabi nga nila, 79 years old na ako
naglalakad ba ako? Ako gawa sa trabaho sa bahay, ano sa buki, sa Arbayan, Aggaik. Marami ho kayong trabaho. Oo, kayang-kaya. Naglalaba Kayang-kaya. pa. Oo. Ma'am, diabetic do ho kayo? Oo, diabetic Oo. na. Ma'am, kumusta yung mga maintenance nyo ng diabetes nyo? Hininto nyo na ba habang dito na kayo? Oo, pero nagpa-check up ako doon sa doktor. Oo. DJ, ano, yun kay Dr. Thailand. Oo. So, anong nangyari? Specialist ng diabetic Oo. yun. Eh, sabi, ba't tumaas ang blood sugar mo? Hindi ka na umiinom ng... Oo, Dok, sabi ko. Pero hindi na ako umiinom ng synthetic. Ay, hininto nyo yun, ma'am. Yung herbal na lang. So, malakas kayo, ma'am, habang hindi kayo umiinom ng synthetic. Lumalakas kayo. Pero pag take nyo yung vitamin C, infusion, Parang nag-iba. Opo, Dok. and then, Maria B. Pascual, ilang taong gulang, 79 years old. address nyo po. Barangay 10, Arwaay, Pitdig, Ilocos Norte. Yan ang pruweba sa epektibo ng itinuro natin sa Doc Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Doc Alternativo Newscast. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news mga karadyo! Doc Alternativo Loyalty Card is now open for acceptance. Sa bawat bili ninyo ng Doc Alternativo products, may points kayong matatanggap. Ngayon pa lang, maaari na kayong mag-apply ng Doc Alternativo Loyalty Card sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Ang distribusyon ng Loyalty Card ay available simula ngayong January 2024. Kung kayo'y bibili ngayon sa mga Doc Alternativo products, may ipon pa rin ang inyong mga points na makukuha ninyo ngayong December 2023. 100 pesos lang ang registration fee. Kaya bumisita na sa pinakamalapit na sangay ng Doc Alternativo nationwide. Healthy na, wealthy ka pa. San ka pa? Pa-register na sa Doc Alternativo Loyalty Card. Mga karadyo, babaha ngayong Disyembre ng papromo at regalo sa Doc Alternativo Inventory Sales and Christmas Promo. Lahat ng mga produkto ng Doc Alternativo ay naka-buy one take two promo, maliban na lamang sa Mixed 10 Yellow na naka-buy one take one. Sa mga a-attend naman sa Herbal and Natural Healing Seminar na kasabay ng Christmas Party, may sorpresang hinahanda ang Doc Alternativo para sa inyo. Kasabay na rin ang distribusyon ng Doc Alternativo 2024 calendar. Ang mga attendees ay makakatanggap ng 3 assorted Doc Alternativo products. At para naman sa mga regular volume purchaser, makakatanggap din po kayo ng isang full Big Minerals Big at 10 pads ng Doc A capsule. Hindi lang yan, may ipamimigay din ang Doc Alternativo na regalo para sa mga early birds at iba't ibang papremyo para sa mga gagawing parlor games. Tara na't mag-enjoy, magpa-register na para makasali sa Doc Alternativo Inventory Sales and Christmas Promo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento.
Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Uulitin nun natin, 0946-967-3211. Ang Doc Alternatibo Brands bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante makausap kayo personally dyan sa brands upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program, ang natural mega dose ng vitamin CIB at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program, ang natural mega dose vitamin CIB. Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan. Ang karanasan ko, Doc, sa Doc Alternatibo ay masarap ng pakiramdam, magaan lahat ng mga katawan ko na kumikilos, hindi katulad ng dati. May sakit ako noon, Doc, na yung migraine at saka yung participate. Nawala na, Doc. Sa awa ng Diyos. Dito na ako naka-recover. Nag-cleansing na rin ako, Doc. Okay naman, nung nag-infusion na ako, Doc, ay magaan talaga ng feelings ko. Sa awa ng Diyos, di pa ako nagkasakit hanggang ngayon. Hindi pa ako nagtitik ng gamot. Iniwan ko na talaga yan, Doc. Mag-ilang taon ka na dito? Mag 6 years na, Doc. Ako si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isaw nating membro. Nagpabalik-balik na lang yung kanyang problema at malaki nang nagasto sa ospital. Pero nung nakarating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural mega dose vitamin CIB at hindi na ospital. Naalagaan ng husto, malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya kaibigan, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose vitamin CIB at mas mabuting dumalo sa naka-schedule na herbal and holistic seminar dyan sa branch at sa loob ng ilang oras, maintindihan mo yung iyong mapapakinggan ng alternatibong panggagamot. Dalhin na po ang medical records kung meron kayong mga laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magparehistro po sa ating branch. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline, 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapiliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot ng health concern. Narito ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Luzada Dilibo. Ito po yung hotline para sa karagdagang katanungan, clarification, i-text o di ba kaya tawagan yung cellphone number 0946-967-3211. Aking ulitin, 0946-967-3211.
Doktor, meron akong sakit. Grabe yung pagkabog ng aking dibdib. Na-diagnose ako, meron akong nervousness. Ano po ito at ano ang magandang solusyon? Nervousness, no? Ito yung sakit ng nervous system, malimit. Ang palatandaan ay ang palpitation of the heart o sobrang pintig ng puso. Indicator na merong laso ng sistema. Kaya ang puso ay pagtatrabaho ng doble, no? Over palpitation. So meaning, you have to eliminate the toxin, the poison. I-check. Baka nanggaling sa ngipin na may mercury o baka ang pagkain mo ay merong mataas na chemicals. Kahit prutas yan, baka di chemical. Kahit rice yan, baka di chemical. O baka ang kaping iniinom mo ay di chemical. Merong coffee creamer. Coffee creamer is already banned in Denmark and some parts of Europe. Ibig sabihin, you need to really know kung ano po ba ang habit na lagi mong napapansin kinakain at iniinom. Ang tubig nyo ba? Check, no? Baka chlorinated yan o distilled o purified yan or baka may chemicals yan. So you need to really check the causes para alam mo kung bakit. No? Kung alam mo nang may toxin yan, you have to cleanse. Kung alam mong merong kang bulate, then patay natin yung bulate. Kung alam mong merong hormonal disturbances na, then you have to restore it. That's the easiest way. You need to really focus the cause. No? Do not just simply take any drugs na ito pampakalma temporarily and then babalik uli pagka wala na yung pampakalma. That's erroneous way. Dok, 60 anyos na po ako, na-diagnose ako na may problema yung kidney ko. Mataas yung aking creatinine. Ano ang magandang solusyon nito? Salamat po. Kung mataas na edad mo, may sakit ka pa at bumagsak na ngayon ang kidneys dahil sa komplikasyon, ang indicator ay ang mataas na creatinine, I would say that this is not an easy problem, but it is not impossible to be restored into health anyway. Kailangan mo lang isundan yung simplified method nating ginawa, no? RTCP, dito sa Digo City. Ang rejuvenation treatment, meron tayong special formula para yung underlying problems, no? Yung hypertension, mauna to. Dahil ito yung nagbibigay ng kahinaan sa lahat ng organs, lalo na yung kidneys. One of the eliminating organs natin. So kapag naibigay na natin ang tamang formula, plus the special formula ang inihalo sa pagkain at inumin, nagkakaroon ng mas mabilis na responses yung katawan to cleanse and to restore, no, to rejuvenate the damaged cells, or we call it the cells of the whole body, no, yung 100 trillion cells. Kailangang ma-reignite yung kanyang capability to cleanse, to fight back against any microbial attack. Ang problema, kapag nasanay ka na sa droga to maintain your hypertension at ngayon umabot na sa tinatawag na sukdulan, meron ka ng komplikasyon, then you have a special treatment na kailangan. Somebody will take good care, hindi ang pamilya mo kasi hindi sila experts dyan, but send your body here, punta ka sa Digo City for RTCP at merong coaches, no? May coaching po tayong ibibigay. Kaibahan itong ating RTCP sa nakasanayan natin hospitalization ay number one, natural medicines ang ibinigay. So, hindi po kayo pasyente dito, but you are the guest, no, na nakatira sa resort, sa hotel, at binibigay sa inyo yung kaligayahan, hindi yung stress. Kaya kailangan sumunod po kayo sa mga guidelines dahil reprogramming ang gagawin. Dahil sa reprogramming, yung lumang subconscious thoughts natin, yung paulit-ulit na kalungkutan, galit, or emosyon na hindi ka nais-nais, puputulin yun. Lalo na yung sama ng loob na siyang nagpapasama sa katawan. Kidney problems are not only due to chemical or physical food and drinks, no? Kundi pati na rin dito sa hormonal diseases. Yung hormones, chemical ng katawan na siyang nagbibigay ng sakit o yung stress hormones. And stress hormones cannot be treated with any capsules or drugs. We tested it, no, a lot of times. At ang malinaw na nagbibigay ng pinaka-the best, pinaka-mabilis na recovery is a combination of the coaching, no, that will trigger the positive emotions and produce the happy hormones. That's very important. Number 2, yung vitamin C intravenous, which is really tested by science to combat stress hormones. And lastly, yung reprogramming ng pag-iisip at emosyon, the power of subconscious mind, is very vital, and it can be done only in a field or environment na positive. Environment na kung saan nakatutok sa kung ano ang positibo na magiging habit mo pag-uwi mo. So, by doing so,
we ensure the sustainability of your energy and health will follow. Of course, ang formula na ating tested and proven ay napakarami na pong patunay since we started this one. You've listened a lot of testimonies already and hindi po kami magsasawang magbibigay sa inyo ng gabay, ng patunay at ng ayuda para mas maintindihan, may sa puso at may sa buhay ang mga pagbabagong ito. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. A2J Commercial Corporation is now hiring. Attention sa mga job seekers. Nangangailangan ngayon ng branch in charge and staff ang Doc Alternatibo sa mga individual na gustong madestino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Qualification with self-confidence, excellent in communication skills, motivated, negotiation and prospecting skills, at least college level or college graduate, pleasing personality and can deliver results with less supervision. Magpasa lang ng inyong resume at application sa Human Resource Department sa Prime Hotel, Barangay Tiguman, Digos City o sa mismong branch ng Doc Alternatibo nationwide. And look for HR Head Sir Angelito de la Fuente at maaari din kayong kumonekta sa 0947-996-5756 o sa email address docal.hrdepartment@gmail.com. Kaya be one of us. Apply na! Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo, A2J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Doc Alternatibo Newscast. Masarap pa sanang magsama-sama pa paano ito. Kinapos po tayo ng oras. Masakit man ang pamamaalam, pero wala na talaga tayong oras sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Kasama po yung ating co-founder, co-inventor, Inventor Magdalena Dilibo. Ako po yung gabay, ang iyong holistic coach, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpugay na araw at mapagpalang pagbati sa lahat nating mga taga-subaybay. Mabuhayo kayo! Doc Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta!